A little backgrounder lang po, ito pong ICC, ito po ay binubuo ng napakaraming mga bansa kung saan umayon po ang mga bansa na ito na kapagka may problema particular sa peace and order na hindi po kayong tugunan ng uh, gobyerno ng nabanggit na bansa, lalong-lalo na may mga victim ang involved at ito'y humihingi ng katarungan subalit hindi po nila makuha ay papasok ngayon ito pong ICC. Pero malawak po ang coverage ng ICC ngayon. Yan lamang muna yung ating pinag-uusapan kasi yan po yung nangyari dito po sa Pilipinas. Sa panahon po ng panunungkulan, nang noon ay Mayor Rodrigo Duterte sa City of Davao at nang siya po ay naging Pangulo ng Pilipinas mula po noong 2016 hanggang sa magtapos po ito noong 2022, siya po ay na-involve sa Diomanoy Crimes Against Humanity sa kapwa po natin mga Pilipino. At ang datos po na nakatala sa ating uh, gobyerno ay mahigit po sa 7,000 mga Pilipino ang napatay sa police operations. Wala pa po dyan yung sinasabing extrajudicial killings na tinataya po ng mga Human Rights Crime Group o Human Rights Crime Watch Group ano na ito daw po ay abot sa 30,000 more or less na bilang ng mga Pilipino. Pero siyempre doon na lang tayo magbasis doon sa official na datos. May po sa 7,000 po iyan na ngayon yung mga kamag-anakan po nito, ang ilan po dyan o karamihan po sa kanila humihingi po ng hustisya. At ito pong hustisya na ito ay inaasahan po nila na makakamit nila. Unfortunately, hindi po sa gobyernong ito kung hindi sa ICC. Pero sa parte naman ng ating gobyerno, ang sinasabi po ng ating Pangulo, fully functional naman ang ating criminal justice system. But unfortunately, ang mga biktima po kasi ay mas minarapat pong magreklamo sa ICC. Kaya naman, wala talagang nangyaring pag-iimbestiga, particular dito po kay Rodrigo Duterte at ng mga taong di umano'y involved sa madugong pakikipaglab, pakikipaglaban sa ilegal na droga. Ngayon, kung babalikan po natin yung timeline, from 2011 hanggang 2019, ito po yung coverage ng International Criminal Court kung saan sila po ay merong jurisdiction at sinasabing merong karapatan nga na mag-imbestiga at ganun nga po ang nangyari. Sila ay nag-imbestiga para po sa diumanoy crimes against humanity na yan na nagawa ng mga Duterte. At dahil po yan sa investigasyon na yan, eh, sinasabing ngayon itong dating Senador Antonio Trillanes na kinakitaan na po ito ng probable cause at sa June or July, lalabas po ang warrant of arrest para dito kina Rodrigo Duterte at iba pa. Kayo, ano po ba ang masasabi nyo sa bagay na yan? Ninanais nyo din po ba na ang warrant of arrest ay lumabas na katulad ng sinasabi nitong si Antonio Trillanes? Ako naman, sa aking opinion, gusto ko po yan mangyari. Sapagkat sa paniniwala ko ngayon, ang tanging gumugulo sa kasalukuyang gobyerno o nagbabalak na patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos walang iba kung hindi ang mga Duterte at mga supporter po nito. Siguro kung mangyayari na yan po ay lalabas ng warrant of arrest at eventually, kung maisipan ng ating gobyerno na bumalik sa membership nito sa ICC, eh baka maaresto po itong si Rodrigo Duterte at perhaps mababawasan po kahit paano yung gulo na dinudulot po nitong kampo ni Rodrigo Duterte. Dito po sa re na nating video ngayon, ito po yung naging interview kahapon itong si DJ Byron Music and Topic TV sa kanyang channel kay dating Senador Antonio Trillanes kung saan yung particular na question niya about doon sa sinambit ng assistant secretary or spokesperson ng Department of Justice na si Miko Clabano ay kanya pong nireaksyonan. Kasi doon po sa sinambit na yon sinabi po nitong si Miko Clabano na ang Department of Justice ay naghahanda po ng isang briefer para sa ating Pangulong Bongbong Marcos kung ano ba yung kanilang magiging uh, potential na aksyon in the event na meron ngang lumabas na warrant o pares dito po kay Rodrigo Duterte. Pakinggan po natin ang live streaming na ito kahapon ni DJ Byron with Antonio Trillanes, mga tol. So, meron po akong isang uh, ibabasahin po dito na galing po sa assistant um, Department of uh, Spokesperson po ng DOJ. At um, gusto po namin marinagin yung opinion dito at bigyan niyo po kami ng kalinawan kung ano pong ibig sabihin nito. So, the department is now preparing a legal briefer for the president which will describe to him yung mga option na available sa kanya in relation to any arrest warrants by the ICC. So, the briefer will be an objective statement or an analysis of the pros and cons of each option once the ICC warrants of arrest if ever are issue. Then he will know kung ano yung mga legalities, yung mga options niya, at yung mga remedies din ni Presidente. Ano po ang take nyo dito? From okay, the before sagutin yan, nitong si Antonio Trillanes, gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo na ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos hindi po nagbabago ang kanyang posisyon tungkol po sa ICC. At ito po ay muling ibinalita po kahapon ng uh, kanyang sekretary sa Presidential Communications Office na si Attorney Cheloy Garafil. Ayon po sa pahayag nitong si Sekretary Garafil, The president's stance on the ICC remains clear and consistent. However, it is the duty of the Department of Justice to explore all legal avenues and ensure that the president is fully informed of his options. Ngayon, dito makikita natin na talagang naninindigan ng ating Pangulong Bongbong Marcos in particular, kung matatandaan po ninyo nung siya po'y tinanong ng isang reporter, kayo po ba ay i-implement ang warrant of arrest nitong si Rodrigo Duterte in the event na lumabas po iyan mula sa ICC? Categorically sinabi ng ating pangulong Bongbong Marcos, no. Ang ibig pong sabihin, hindi po i-implement ng Pilipinas ang warrant of arrest ni Rodrigo Duterte kung ang pag-uusapan ay kasalukuyan. Pero alam naman po natin na sa pamamagitan po ng briefer na ito, may mga options na pwedeng pagpilian si Pangulong Bongbong Marcos. And babalik tayo sa mga tinura nitong si Antonio Trillanes sa nakalipas na mga araw at linggo na ang ating Pangulo para sa kanya sasabihin kung ano ang mga dapat niyang sabihin at gagawin kung ano ang mga dapat niyang gawin sa tamang panahon. Kaya sa parte ni na Antonio Trillanes naniniwala sila na magbabago po ang posisyon nito pong si Pangulong Bongbong Marcos hinggil po diyan. Ganun pa man, pakinggan natin muli ang kanyang kasagutan dito sa tanong na ibinato sa kanya nitong si DJ Byron. EOJ. Um, ito, this is a welcome statement. ano? Mm -hmm. uh, Nati pong parang ngayon, imbis na yung mensahe na ririnig kasi natin uh, lately, yung mga uh, non-cooperation, definitely ganito, parang medyo hostile pa. Pero ito ngayon parang nasa gitna. Mm -hmm. no? Parang nasa gitna. Pero kung tatandaan natin, sinabi na rin ito ni Secretary Rimulla early on, sinabi na rin ni President Marcos late last year yan na pinag-aaralan natin kung babalik tayo sa ICC, no? Babalik tayo ng sa Rome Statute. So, ito yung mga sinabi na yon ipapasok dito ngayon kung ano yung mga legalities. Mm -hmm. Kasama na dyan yung Sinesabi ko na Republic Act 9851. Mm -hmm. Ito yung ito yung batas na nag-define -de ng crimes against humanity, genocide at iba pa. At nakalagay dito sa Section 17 nitong batas na ito na ang Philippine authorities may surrender a person that is accused of crimes against humanity by an international court. Nakalagay doon Okay. Ganun ka specific na pwede pag kami isang naakusahan ng international body ng Crimes Against Humanity, nakalagay doon, pwedeng isurrender ng Philippine authorities. Yun yung jurisdiction. Hmm. At defined uh, yun. Itong batas na to na ipasa to noong 2009, uh, si ano naman, uh, itong Korte Suprema nag decision na rin noong 20, um, 2023 na sinasabing may jurisdiction yung ICC, mm -hmm. nung tayo ay membro pa mm -hmm. 2011 to 2019. Mm -hmm. So, kompleto yung mga uh, legal jurisprudence to justify na pwedeng ipa-arresto si Duterte sa ICC. Mm -hmm. So, ano tanong ko na po kayo, ito po, med medyo direct Ano po ang alam nyo ngayon mga information na regarding about sa di umanong arrest warrant ng inahinahanda ng ICC. Meron po ba kayong maishishare sa amin mga information na alam nyo ngayon as of now? Uh -huh. Hindi ko alam kung babanggitin dito nitong si Antonio Trillanes yung tungkol sa Interpol. Kasi hindi na ipalo up yung question eh doon sa party na yon Pero hindi ko pa karam, pasensya na po kayo kasi hindi ko po natapos ang live interview na ito kahapon. Kaya hindi ko na po alam yung sumunod na eksena dito. At ito pa yung nire-reaction na natin kung alin pa yung hindi ko napanood. Pero sa kabilang mga interview na ipinapaliwanag nito pong si Antonio Trillanes, particular sa politiko live, puntahan niya natin yung politiko live, ipinaliwanag nitong si Antonio Trillanes ang posibilidad na mauobliga po ang Pilipinas dahil meron po tayong obligation sa Interpol Okay. Sandali po ah, Politika politiko Live. Oy, hindi ko makita yung uh, hanapin ko lamang at pasensya na kayo kung medyo natagalan tayo. Anyway, baka tanggalin ko na lamang itong bahagi ng ng uh, paghahanap natin kapag nire reupload ko po itong video. Puntahan po natin yung Political Live na interview niya kahapon. Kasi doon, pinaliwanag niya kung ano yung mga posibilidad sa maaaring kaharapin ng uh, mga Duterte kapag ka umiksenan na po ang Interpol. Dito. Yan. At uh, dalawang active uh, PNP na... Dali po uh. ah and systematic killings. Anyway, hindi ko makita. Ipapaliwanag ko na lang sa inyo. Gusto ko sanang sa kanya manggaling yung yung uh, sinasabi. Ang naging pahayag kasi nitong si Antonio Trillanes nung mapanood ko siya in a separate interview is that tayo'y merong membership sa International Criminal Police Organization. At totoo naman po yun. The interval, mahigit po sa 190 kung hindi ako nagkakamali ang member countries po niyan sa ngayon at tayo po'y kasama doon. At napatunayan na po natin yan na talagang sila'y nagtutulungan sa isa't isa, particular ng si Henry Tebes o si Arnulfo Tebes ay hinuli po ng mga kapulisan sa Timor Leste dahil po yun sa ugnayan natin sa International Criminal Police Organization. Ngayon, ang sinasabi kasi nitong si Antonio Trillanes, in the event na lumabas ang warrant o arrest at tayo po ay ang paninindigan nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay hindi po aarestuhin ito pong si Rodrigo Duterte. Ang gagawin po daw ng ng, ng ICC ay iko coordinate po ito sa Interpol at ang Interpol ang magbabato dito sa atin. At dahil meron nga po tayong obligasyon sa Interpol, mapipilitan daw po ang ating gobyerno na arestuhin itong si Rodrigo Duterte in short ganun po yung gustong iparating sa atin nitong si Antonio Trillanes sa punto ng kung aarestuhin ba ng ating kapulisan itong si Rodrigo Duterte. Pero ang isa kasi sa malaking uh, question dyan, pag ayaw ng Pangulo, hindi makakakilos ang Philippine National Police kahit sabihin natin na meron tayong obligation sa Interpol. Ngayon, ang sinasabi naman, on the other hand, mapipressure si Pangulong Bongbong Marcos kasi membership member countries ang titingin sa iyo at parang hindi mo ginagawa yung obligasyon mo kaya maaaring magkaroon ito ng ng uh, political consequences sa parte ng Pilipinas at sa ating pangulong Bongbong Marcos. In short mga tol, sinasuggest nitong si Antonio Trillanes na kahit walang partikular na pahayag si Pangulong Bongbong Marcos sa bagay na yan kung aarestuhin o hindi aarestuhin itong si Rodrigo Duterte kapag may warrant of arrest na siya ay mauobliga pa rin ang ating bansa dahil nga po sa obligations natin sa Interpol. O ituloy po natin yung sinasabi po dito nitong si Antonio Trillanes. Na base po sa nakalap natin informasyon ay patapos na investigation at baka lumabas yung warrant of arrest by June or July. No? Mm. So, atay na lang natin ito. Tingnan natin kung ano mangyari. Pag lumabas yan, edi ano um, ang most likely scenario diyan oh, ito pala ng, uh, dito pala sinabi niya o yung mga abogado ni Duterte para mapigilan yung PNP sa pag-implement ng uh, warrant no kasi kung padadaanin yung warrant of arrest sa Interpol eh wala tayong choice but to comply oh, kasi nandito, international agreement sorry sorry mm, nandito hi? pala sinambit pala rito nitong si Antonio Trillana, sige pakinggan po natin kung ano po yung kanyang paliwanag Baka mali pa yung pagkakaalala ko eh. Okay, hindi tayong ng ICC. Ang ICC, meron silang cooperation agreement with Interpol at ang uh, Pilipinas naman may international agreement with Interpol. Kaya yun po ang ikot nun. Hindi, tayo, uh, totoo yun na hindi natin i-honor directly yung Inter ICC warrant diretso sa Pilipinas. Hindi, no? kasi hindi na tayo membro. Pero pag dinadaan sa Interpol, 'yung obligado tayo. At pwedeng i-research 'yan ng mga abogado ni Duterte. Research nila Interpol, 'yan mm -hmm. 'yung ICC. Pero na may to. Actually, talk. mga tol, nagtuturo ako ng international ng comparative police system eh. At bahagi ng itinuturo namin ay ang International Criminal Police Organization. Ang mandate kasi ng Interpol is information sharing at uh, collaborative efforts. Ang ibig pong sabihin nun, kapag ka may mga impormasyon na hawak ang isang bansa, si po nito ang mga impormasyon na 'yan sa mga member countries ng Interpol. At yung collaborative efforts, ito nga po yung yung uh, kapag ka mayroong mga nagtatagong wanted sa batas sa isang bansa at ito ay uh, nakita doon sa kanila mauobliga ngayon yung member countries na hulihin yung tao na yon at ibalik dito po sa bansang kung saan siya nakagawa ng pagkakamali. Pero kung titingnan po natin, ito po kasi, si Rodrigo Duterte ay dito po nagkamali sa bansa natin. Hindi po nagkamali sa ICC o kung saan mang bansa. At ang essence kasi ng, ng uh, cooperations na yan ay yung tinatawag na notices, in particular, yung red notice. I unfortunately hindi kasi umabot kami sa pagtatanong kay Sanan na na-interact ko yan kay Antonio Trillanes the moment na nakausap natin siya no para ibinangga natin yung uh, impormasyon na yan sa sinasabi niya kasi dito lumalabas na parang obligated talaga tayo which is sa paniniwala ko hindi po ganun but anyway that is a matter of discourse between between a uh, those person na maaaring ma-involve dito. Kasi sasabihin nila, yan ay obligations ng ating bansa being a member of the Interpol at the same time sasabihin ng kabila, hindi. Kasi hindi po yan kasama sa sa cooperative activities na ginagawa po ng mga member countries ng Interpol. But anyway, for uh, this particular topic, bigyan muna natin ng benefit of the doubt itong mga sinasabi dito nitong si Antonio Trillanes. Operation agreement sila at nakalagay specifically doon pag humingi ng tulong ang ICC sa Interpol ay ipapasa nila yon sa mga member states nila. Yun okay po. so yun po yung pinaka latest update. At uh, eh ang sinasabi po kasi nila um hindi na nga tayo member, Yung pa paulit-ulit din sinasabi dyan, na wala nang jurisdiction at isa pa rin po dito ang nagsasalita ay eh. dating etong si dating um uh, no, etong abogado po na si ano uh, attorney Harari. po, Opo, isa po siya sa uh, talagang ano. propaganda na lang po nila 'yan. Propaganda nila 'yan, pinipilit nilang kumbinsihin yung sarili nila kasi ano yun eh, uh, kahit ulit-ulitin nila 'yan, nothing will change the fact na yung Korte Suprema nag-decide na at sinasabi may jurisdiction yung Pilipinas mm. from, ay yung ICC sa Pilipinas from 2011 to 2019. Korte Suprema ito natin, no? 15-0 in decision, final na yan na decision. Ngayon, itong batas natin nakalagay din doon na pwedeng isurrender ng Philippine authorities All DJs, salamat sa video mo ha. At uh, nireaksyonan ko tong last part ng iyong live streaming kahapon. Ang mga akusado ng Crimes Against Humanity ng international courts. Ganun mismo ka-specific. I-check yes. I-google ng mga uh, viewers natin yan. Mm -hmm. R8851, Section 17, makikita nyo. So pwede natin isurrender. Is- no? At yung Interpol, Ito na. May punto naman si Senator Trillanes eh. Kaso lang, ang involved kasi dito mga tol is political and legal question. Yung ina-address nitong si Antonio Trillanes is illegal question. Sa parte nila, naniniwala sila na meron jurisdiction ang ICC, which is ganoon naman talaga doon sa period covered. Pero ang tanong, kung kasama ba sa jurisdiction na yan ang iobliga ang ating gobyerno na isurrender si Rodrigo Duterte sa ICC, lalong-lalo na kung ito ay may warrant to arrest. That is the question. Pangalawa, yung political question. Napakahalaga po nito. Kasi the president is calling for a unified country. And this is very unfortunate sa ating mga sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Bakit natin bakit unfortunate sa atin 'yan? Hangga't maaari kasi gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi ma-divide ang mga Pilipino. At the moment na pumayag si Pangulong Bongbong Marcos na ma-arresto si Rodrigo Duterte at makipagtulungan ng gobyernong ito, automatic divide talaga to totally na ang ating gobyerno. Kaya political question po 'yan na sit Pangulong Bongbong Marcos lamang ang tangi talagang makakapag-decide kapag ka dumating na po yung panahon na ito pong si Rodrigo Duterte ay aarestuhin ba talaga o hindi. But for now, let's leave it those question sa mga assumptions na kasagutan natin. Katulad ng sinasabi nitong si Antonio Trillanes and uh, katulad din ang ipinapaliwanag sa atin ng ating gobyerno. Sa ngayon kasi, hindi pa rin certain ang mga mangyayari sa hinaharap eh. Uh, hindi natin alam kung yung yung sinasabi ba ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon ay yan pa rin ang kanyang magiging polisiya pagdating ng June or July kung sakaling magkaroon ng warrant of arrest itong si Rodrigo Duterte. Anyway, tapusin po natin ang sinasabi dito nitong si Trillanes. Kamakailan lang humingi tayo ng tulong sa Interpol para kay Tebes, di ba? Yes, tama po. Oh ngayon ibig sabihin pagka Interpol naman ng humingi ng tulong sa atin via red notice eh, hindi natin tutulungan. Oh yan ang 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 magandang pagtanong sana dito kung uh, kung uh, mabigyan tayo ulit ng pagkakataon itatanong natin kay Trillanes kasi ganito yun eh. Si Teves gumawa ng krimen sa Pilipinas. Si Rodrigo Duterte gumawa ng Crimes Against Humanity sa Pilipinas. Si Tebes dapat pabalikin sa Pilipinas kasi nandito yung korte. Si Rodrigo Duterte kinasuhan sa ICC, nasa Netherlands. Ang problema, yung pagdadala ba sa kanya doon ay magiging obligasyon ng member countries ng Interpol considering na ang nakalagay kasi sa Interpol ay cooperative or collaborative efforts between member countries. Kapag ka merong krimen na nangyari sa bansa namin at nagtatago sa bansa ninyo yung gumawa ng krimen, obligation ninyong hulihin ito. Eh ang problema nandito nga si Rodrigo Duterte. Paano natin ibabangga gayon doon sa sitwasyon na yon? Yun ang uh, gusto nating malinawan dito kay Antonio Trillanes. Siguro sa mga ibang pagkakataon, matatanong siya tungkol dyan sa bagay na yan. Kasi meron talagang agam-agam sa akin eh na yung sinasabi niyang Interpol mauobliga tayo mukhang hindi po yung soswak eh, para ang ating presidente ay gawin na iuto sa ating mga kapulisan na huliin si Rodrigo Duterte. The only the only solution na nakikita ko dito mga tol and this is my opinion naman ay uh, magbalik tayo sa pagiging miyembro ng ICC. Yun lamang yung nakikita kong tanging solusyon dito. Mag-decide si Pangulong Bongbong Marcos na magbalik sa pagiging miyembro ng ICC and lahat ng mga question na ito, political and legal question, hindi na po yan magiging problema. Kasi the moment na tayo po'y bumalik, automatic obligated na po tayong makipag sa ICC. And kung nagawa kasi ni Rodrigo Duterte that time na unilaterally bumaklas sa ICC, naniniwala din po ang ilang mga legal experts sa kasalukuyan na kaya din po natin bumalik unilaterally sa pagiging miyembro ng ICC. Sa pagiging miyembro ng ICC. Hmm. hindi po 'yan. Actually, may ipit si President Marcos diyan kasi that's an international agreement. Kung hmm. so, so sabaga, obliged po talaga tayo no matter. Obliged ko. Kaya tanggapin okay. na lang muna ng mga supporters niya na eh ganoon eh, nagpapatay ka eh. Pinapatay mo 'yung mga Pilipino. Eh di mananagot ka dito nga isang tao lang murder eh. Mastermind ka, papatay mo sa hitman. Ano ka eh? You're, you will be accused as a principal, no? Hmm. Uh, by inducement or uh, through a conspiracy. So ano yon ang uh, capital crime yon? Ito pa libo-libo yung pinatay. Mm -hmm. At nasaktihan naman natin yun nung mm -hmm. termino niya. Kaya ano eh, uh, bahos po yun eh. Kaya mm -hmm. mas. So, um, okay pa po ba kayo? I isang ano na lang po tanong, okay pa po ito. ba kayo? So, ito pong napapabalikang ang destabilization. Mm -hmm. um, sa tingin niyo po ba konektado to dahil dito sa issue ng ICC ngayon? At itong sunod-sunod na rally nila? Every month may rally. Kung kahit saan-saan na lang. So, salamat sa question na yan, ano, DJ Byron. Ah, bagamata, hindi pa nasasagot ni Trillanes, eh, ako naniniwala talaga ako. Kayo mga tol, naniniwala ba kayo na yung kaliwat ka ng rally na sinasagawa po ng mga Duterte e eh, connected dito sa ICC? Kasi ako, paniniwala ko dyan, gagawin ng mga Duterte na mapatalsik si Pangulong Bongbong Marcos once and for all, para totally ang ICC hindi makapasok at hindi maaresto particular itong si Rodrigo Duterte. Anyway, pakinggan natin ang sagot dito nitong si Antonio Trillanes. Ano ano po 'yan? Um konektado po 'yan ngayon dahil andyan na, ah. pero yung mga pagkilos nila last year eh wala pa namang ICC doon. Talagang gusto talaga nilang patalsikin eh. si si President Marcos. Ngayon lang na malapit na ICC, parang do or die na sila. Mm -hmm. Survival mode na, kaya kailangan nilang gumalaw. Pero, wala ho eh. Uh, kahit na ilang ikot na nila, mag-recruit sila, hindi ho nagkiklik eh. Kita nyo yung mga parali nila, yung mga ma-issue, grali nila. Wala na ho eh. Nawala na yung magic eh. Nawala na yung appeal, yung karisma. Mm -hmm. Kaya, um, hindi na pumupunta yung mga tao. Okay. Eh, eh si ano eh, po yung itong si Sara Duterte? Eh ano pong tingin niyo kay VP Sara ngayon na tahimik na tahimik na alam natin eh parte ng administrasyon to at wala tayong naririnig sa kanya. Eh, at siguro, nagpupunta pa sa mga rally ng mga maisog. Ini-embrace niya yung doktrina na no talk no mistake, no? Kasi hmm. alam niyo tuwing nagsasalita si <laughs> si Sara eh ano eh uh, maraming nadidismaya ay no uh, speaking of that i play nga natin ito no talk no mistake eh nag-talk siya rito kaya ito ngayon so as a final note um ma'am vice president uh could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address um yes so initially uh the sona the son the state of the nation of uh, president marcos i think uh, everyone Or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning. It took, a took. <laughs> Nag-comment kaya ayan to Loy, viral na ngayon 'yung ito katok. Daming galit sa akin kasi alam niyo naman eh pinakalanat natin 'yung ito katok eh. Wala tayong magagawa. Eh totoo naman 'yung sinasabi natin sa mga nagsasabi na naninira ako kay Sara Duterte. saan ang paninira diyan? Pineplay ko lamang yung pagsasalita niya ng ito katok. Ngayon tuloy natin yung pakikinig dito. <laughs> um, iba pala ito. Kung bagay yung dating akala na magaling, abogado, mm. so matalino. Pero hindi ho eh. Iba eh. Iba yung na, nakukuhang na vibes nung mga nakakapanood sa kanya. Iba ho. parang bengador, parang temperamental. Tama. Na, mm. ano, na bastos na uh, mahina, no? Mahina sa pag-iisip. So ganun po ang lumalabas every time she speaks. Kaya tama yung payo ng mga advisors niya eh Uh, huwag ka na lang magsalita, mag-picture-picture uh, picture ka lang minsan, TikTok, mga ganun. Hopefully, makaloko ka pa ng ganun. Yeah. Meron pong hamon sa inyo si Senator Bato. Um, ito po, papakita ko lang po sa inyo. Sabi niya, go ahead, make my day, Mr. Trillanes. Sige ka lang, Ngalingal ngal-ngal ng dyan ng ICC. Sige, go ahead. Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant, sumama ka. Ikaw mismo magposa sa akin. Ano po ang interpretation yung reaction nyo po dito? Eh, makikita natin yung nervous at panic. No? At um, sabi ko nga, doon sa hamon niya na yan, eh, pag dumating yung warrant, eh, kung wala naman akong schedule sa araw na yun, eh, talagang sasamahan ko. Uh, sasabihin ko <laughs> niya, ang dirito na ako. Di ba? Ah, uh, Um, pero I am sure hindi yan magpapakita. Matatago okay. yan. Uh -oh. Oo. nilang nila, hoping sila na uh, ano, makakapwesto muli yung mga Duterte someday. Uh, kaya yun yung siguraduhin natin na hindi mangyari. Yeah. Okay. Ano pong may, may advice nyo? No? Kung meron po kayong advice ngayon sa ating pamahalaan ni Pangulong Bongbong Marcos, in regards dito sa mga isyong na nangyayari, unang-una -una po, Siyempre sa West Philippines Sea and then ICC. Sige po. Doon sa West Philippines hi, um tama naman yung mga pulisiyang uh, tinitindigan ni President Marcos. So tuloy lang 'yun. Doon naman po sa ICC, eh ano siya, kumaga i uh, appreciate na gusto yung legal brief na ipe-prepare ng DOJ at uh, sana ito ay uh, sang-ayon doon sa international ano rules based uh, regime dan sa ganun ay eh, tuluyang bumago ang uh, ang bansa natin sa international community so yun po at uh, mas maganda nga kung babalik tayo sa ICC para papakita niya sa buong mundo na yung isang Marcos ay isang advocate for human rights na mm -hmm. at uh, by joining parang binibigyan niya ng guarantee na hindi ako magba-violate ng human rights during my term. So that hmm. would be a great message And kung sino man ang may negatibong pananaw sa sa kay President Marcos Sr. eh, mababago yan ng uh, magiging legacy ng ni President Marcos Jr. Okay? Now, agree ako doon sa sinasabi ni Trillanes sa last part, no? Yung pagbabalik ng ating membership sa ICC. Kasi yan lang ang tanging solusyon na nakikita ko para yung mga legal at political question na yan hindi na maging problema pa. Sana mahal na pangulong Bongbong Marcos, total marami po ngayon ang mga Pilipino, talagang ninanais po yan i-reconsider po ninyo ang inyong desisyon at total unilaterally binaklas ni Rodrigo Duterte ang pagiging miyembro ng Pilipinas sa ICC eh kayo din po gawin din po sana ninyo unilaterally tingin ko naman kahit makialam ang Senado dyan, mag-agree din sila ano na maging miyembro tayo ng ICC